Narito ang programang totoong-totoo, Tambayan sa DWIZ. Programang magliliwanag ng ilang mahahalagang mga issue. Tambayan sa DWIZ. At ngayon, narito na sila upang maghatid ng saya sa bawat Pilipino. Sa programang Tambayan sa DWIZ. Magandang tanghali, welcome to Tambayan. Ako po si Trixie Cruz Angeles sa ating linya. We're calling right now Congresswoman Nina Taduran. Nasa linya na po ba siya? Yes, we're interviewing her today dahil she's the sponsor of a resolution expressing the sense of Congress tungkol sa pagiging national artist ni La Honor, Ate Guy, also known as Nora Honor, superstar. Magandang tanghali, Congresswoman Nina Taduran. Magandang tanghali, Attorney Trixie, and maraming salamat po sa pagkakataong ito. Salamat po. Opo, maraming salamat din. Kasi I was reading, nung una medyo worried ako kasi hindi naman, akala ko it was a nomination, but it's expressing, yung resolution ninyo, expressing yung sense ng Kongreso. In other words, gusto nyo na maging national artist si Ate Guy. Yes, actually po kasi Attorney Trixie, I heard it nga from Jill Rizon talk na you parang nag-tweet ka regarding that. Well, actually, this is to reiterate and alam mo, kailangan nating ma-drum it kasi it's long overdue, it's high time, and aside from that, she is my kababayan. I'm also Bicolan. I'm also from Iriga City, kung saan maganda pala kayo. Yes, kaya talaga Bicola. Naku, Bicolana ka rin ba, Attorney Trixie? Akala ko malolos Bulacan ng Thank you, it's a compliment kung sinasabi mong magaganda kami. Thank you. Anyway, yun nga po. Sabi ko nga, it's about time kasi ginagawa lang tong paggawad ng national artist every 3 years, di ba? Since nakaupo nga ako sa Congress, sa 18th Congress, so sabi ko, might as well, sabi ko, yung 5 dekadang career ni La Honor, ni Ate Guy, di ba? Yes. And nagbigay siya sa atin ng pride and honor here and abroad. Sabi ko, siguro naman marami na siyang Best Actress Award, Gawad Korean, PMPC. In fact, sayang nga lang hindi ko natanong dito si Ate V, pero nakausap ko na rin si Congressman Tof de Venecia. Sabi ko, Kong Tof, kasi kasama ko siya sa role. Sabi ko, anong tingin mo? Kasi mag-profile ako ng House Resolution about Ate Guy. Sige, go. Sabi niya ganun kasi alam naman natin di talaga matatawaran yung mga naiambag naman ni Ate Guy. And sabi ko nga doon, Attorney Trixie, we're not looking for a saint, diba? Totoo, yan. Wag na nating husgahan si Ate Guy doon sa kanyang personal na kung ano man yung mga pagkakamali, tao lang din naman siya. Correct. So, I think tingnan natin kung ano pa yung mga parangal, husay niya sa speaking, yung contribution niya sa industriya ng pelikula. So, yun lang naman. And, syempre, hindi naman ang Congress kasi nagbibigay noon. It's the NCCA, diba? NCCA, CCP boards, yes. Oo, so sila yan. Ako naman, I am just here for, para sabihin na, let's iterate. Baka naman pwedeng ibigay natin sa kanya yun. So, pero syempre, hindi naman yan sa mga kamay ko. Actually, thank you sa pagkakataon na ito at nakausap kita, Attorney. In fact, tama kayo that we drumbeat more support because actually, tapos na yung decision sa CCP and NCCA. Naka-nominate na po siya. Yung nomination na yon hindi na siya babalik sa square one. Attorney, nag-choppy po kayo. Yes, Attorney. Pa-check naman ng comms. Thank you. Attorney Trixie. Ma'am, hello. Kaya pa ba? Can we call you back para mas malinaw? Guys, return call. Sige. Ang proseso po kasi habang iniintay natin si Congresswoman Nina Taduran. Nga, nakikita ko picture niya. Ganda pala niya. So, tapos na po yung proseso. Actually, madugo yan eh. For somebody to be nominated national artist, dadaan kami nomination process. Tapos, first, ano tawag ito? Unang
stage ng pagkikilatis ay the nominating group. Yung unang-una, yung group kailangan accredited, ha? So it has to be a group, hindi pwedeng individual nominations to. Kailangan yung grupo kilala at related dun sa culture and arts. So pag na-nominate ka, yung grupo kikilatisin din muna kung pwede silang mag-nominate. After that, first line. Ano pa? May mga elemento po yan. Contribution to your art. Yung achievements. Tapos kung anong klase yung level of expertise ng isang artist. Kasi once maging artist, national artist yan na po ay pag-aaralan ng generations to come. Bukod pa nun, ang isang national artist po ay isang parangal na parang medal of valor yan dun sa sa military. Pag pumasok ang national artist sa kwarto, kahit presidente tatayo. Because binibigyan natin ng tamang respeto ang isang lifetime na ibinigay at idinulot at ginugol sa kanilang sining. Andito na si Congresswoman, ma'am. Yes, Attorney Trixie, apo. Sorry, medyo choppy po kanina. Okay lang po. Apo. Yes, so, Attorney. Ang sinasabi ko earlier on is hindi na po yan babalik sa NCCA at CCP. Once nominated, sa presidente na po yan. So, ang nangyari is, she was nominated, sinubmit noon kay President Benigno Aquino, and tinanggihan niya. In other words, hindi niya in-affirm. So it just went back to CCP and NCCA. Under President Duterte, ni-resubmit na lang to the President, pero at the same time, hindi siya na-consider. So pwede pa natin isulong, but the discretion now lies with the President. So I think naman the President will listen kung marami sa atin magsabi na baka naman pwede na. Kasi unang-una, ma'am, nakita niyo po ba yung case niya na ginamit during the first round of nominations? Actually, ang pagkakaalam ko lang, Attorney Trixie, di ba she was denied 2 times already? Di ba? Tama ba kung tama yung research ko? Yes, ma'am. Tama po. Na she was denied for 2 times. So, yun. 2 presidents. Yes, oo. So parang, marami nga nagsasabi, at that time, di ba, marami nagsabi na politika and also, this time, let's see, na sana nga, nasabi mo nga, it's really in the hands of the President, Hindi naman sa atin, yung mga, alam ko yung mga Noranians is, talagang they were really hoping for that. And ako naman, bilang kababayan ko siya from Iriga City, sabi ko nga, nakita ko kasi yung From Rags to Riches, na parang Cinderella story, yung sa buhay ni Ate Guy, na talagang she really, kumbaga nag-umpisa siya from scratch Yung nagtinda siya ng tubig, sa riles ng tren, sa PNR. So alam ko yun, kasi taga doon talaga ako, Attorney Trixie, born and raised ako sa Iriga. So alam ko yung story ni Ate Guy. So anyway, so yun, kaya we are pushing for that sana. Kaya nga ako nag-file ng House Resolution number 1352. Pero let's hope and pray. Diba? Pwede rin natin kuyugin ng konti sa social media. Ate Guy deserves to be national artist. Tingin ka, with you around, Attorney Trixie, na andyan ka, siguro mas maganda na andyan ka din. Kasi ako, I've done my part bilang isang Bicolana, bilang isang Irigenia. And bilang, tawag nito, nag-a-admire sa kanya bilang isang singer, bilang isang artista, kasi hindi lang siya magaling umawit kumanta, kundi magaling ding umarte. And marami na talagang naiampag Best Actress sa napakarami na ng mga natanggap na award, Korean, PFPC, di ba? Luna Awards, meron pa nga siyang sa Venice International Film Awards, sa Cairo, o sa Cannes, Berlin. Multiple fields, kasi she's not just an actress, she's also a singer. At may contribution din siya dun sa sining niya, din sa pagkakanta. So medyo medyo parang national artist in at least 2 fields. Maaari siyang sulong for everyone. So sige ma'am, let's see what we can do. Tanong natin. Sige, Attorney Trixie, magtulungan tayo. And salamat po sa pagkakataong ito, Attorney. It's an honor for me na makapanayam niyo po
Salamat po sa inyo. Maraming salamat, ma'am. So, uulitin, ha? Tatawagan Opo, namin kayo salamat ulit. po. Sige. Opo, salamat po sa pagkakataon nito. Have a good day po, Attorney You too. Thank Trixie. you, Congresswoman. God bless po. Bye-bye po. Okay, so, tingnan natin yung mga tanong ninyo. So, dito, ang national artists po are usually for the fine arts. So, in Ate Guy's case, I understand that she's nominated both for the cinematic arts for her contributions as an actress. However, she could also have been nominated for her contributions as a singer. Dahil, unang-una, her unique singing style contributes to the appreciation of Filipino music. Ay, hindi lang po kasi foreign songs ang kinakanta niya, pero pati yung appreciation of her singing and her unique singing style contributes to the appreciation of Filipino music. Kaya lang, mas na titimbang yung mga achievements niya as a cinematic artist. Happy birthday kay Richard Juan Pantaleon, anak po ni Mama Yas. Okay, ang mga nagtatanong tungkol dito kay Wang Od. Wang Od is a Kalinga Mambabatok tattoo artist na sikat sa ating social media. However, hindi po pwedeng national artist si Madam Wang Od dahil ang pinakamalapit na award para sa kanya, which is congruent, ibig sabihin kasing taas ng national artist, ay Gawad Manlilikha ng Bayan, which is for the traditional arts. So, yung mga local mambabatok, weavers, mat makers, gumagawa ng gongs, yung ambagan poetry ng sa Mindoro. Ito po ay mga artists na considered state award yan, ha. So, pag pumasok din sila sa kwarto, pati presidente tatayo. Ganun kataas. So, si Madam Wang Od po ay mas naaangkop sa Gawad Manlilikha. However, marami kasi pong misconceptions at kung hindi po ako nagkakamali dahil nasa NCCA pa ako noon, hindi po siya nominate sa Gawad Manlilikha ng Bayan Awardee because number one, hindi po siya ang last at hindi po siya ang pinaka, there are other criteria eh. So, meron pong iba na kinikilala bilang mga nanlilikha dun sa larangan ng pagtatatu. Wang Od is just, according to the NCCA ito, hindi po akong nagde-decide niyan. It's the NCCA that solely, hindi gaya ng National Artist CCP and NCCA joint boards ang nagde-decide. Sa Gawad Manlilikha ng Bayan Awards, there is a committee that makes the studies at ang pag-aaral at pagsusuri sa mga Gawad Manlilikha awardees minsan inaabot ng taon. Among those who were the early members of the committee na nagkikilatis na to, Professor Felipe De Leon, Dr. Jess Peralta, at iba pang mga dalubhasa dito sa larangan na ito. Dr. Jess Peralta is an anthropologist and also made major contributions sa archaeology, anthropology, and the current study of cultural communities. Siya po ang eksperto dyan. Professor June De Leon used to be the chairman of the NCCA. So sa pagkikilatis nila, hindi po umaabot dun sa final list ng Gawad Manlilikha Awards. Alam ko, hindi ninyo kino-consider yung because she's very popular and very famous. A lot of people want to recognize her. Pero yung mere fact na tanyag siya at kilala siya at maraming pumupunta sa kanya, already is accolade enough for the moment. Hindi kailangan natin bigyan siya ng award para makilala at ma-ratify pa yung alam na natin na magaling siya. However, as criteria sa state award ng Gawad Manlilikha ng Bayan Awards, hindi daw po siya umaabot ng criteria. That is the last word that we heard from the NCCA. This isn't cast in stone. Pwede pa rin po itong i-review constantly ng NCCA. Okay? So, yan yung mga traditional arts for Gawad Manlilikha ng Bayan, which includes yung mga nag-hammer ng silver, yung gumagawa ng gayak para dun sa mga karitela, na-awardan na rin po yan, mga mat weaving sa Sulu, tapos na rin po yung mga dream weavers sa Lake Cebu, kinilala na rin po natin, ambahan poetry, etc. So, ako suggestion ko sa inyo,
pakibasa nyo naman yung mga awardees ng Gawad Manlilikha ng Bayan. This is the highest state award for cultural communities, for the traditional arts of our cultural communities. Maghihirit kayo ng wangod. Basahin nyo po yung mga sa iba nating artists. You'll get blown away. Diba? Maraming tattooing, yes, it is still considered an indigenous cultural art, an indigenous cultural craft. So, dun sa kasi, sa traditional na pag-aaral ng sining, hinihiwalay natin ang art sa craft. Okay? So, sumunod yung batas natin dun sa larangan na yon. Although ngayon, sinasabi ng mga dalubhasa, mahirap na, medyo blurred na yung linya between fine arts and traditional Western arts. kasi yung standard niyan. Sinunod natin sa Western standard of aesthetics. Pero, we should be able to, and we should be allowed to have our own standards. Pero kailangan gawing batas. Batas ang gagawa niyan. Yun. So, tignan ko lang yung mga comments. Sabi ni Check Sand and Lines, in my opinion, nawawala yung essence ng tattoos ni Wang Od kasi talagang nag-e-evolve ang panahon. So, happy pa rin na na-appreciate pa rin ang tattoos niya. Hindi naman po natin nire-require na na parang sinasardinas natin o pinipikal natin, ginagawa natin, hindi dapat nagbabago ang traditional arts. Hindi po ganun yon. Kasi nagbabago yung community, nagbabago din yung mga expressions nito. So, hindi naman po ganun yung mga dalubhasa na nire-require na yung tattoo ninyo ay yung galing din sa sinaunang panahon. Kasi nga, it is the cultural expression of the community. Hindi po yon yung basihan kung bakit hindi siya na-declare. Iba po. Pag nagtattoo si Wang Od ng computer, it's still a product of her, Yung mga nagsasabi, they want it that way because they taboo tattoos. That is not true. Matagal na po nating kinikilala ang pagtatato bilang expression ng kagandahan o katapangan. Na kung nakapag-aral kayo tungkol sa mga pintaros, alam natin yung mga pintados were the early warriors na sa sobrang galing nila hinar sila ng mga Kastila para i-defeat yung mga warriors ng Katagalugan. Eventually, some of them settled in the Cavite area at yung Cavite and Bulacan areas at nag-evolve yung kanilang art, yung kanilang shamanic arts ay yung mga ano bang tawag doon? Yung mga shamans, lowland shaman traditions, antingeros. Yung mga katalunan, antingeros at babaylan na gumagamit ng mga anting-anting, sila po daw supposedly ang mga descendants ng mga pintados. And in fact, some of them still tattoo the prayers on their own bodies. Yes. Masakit yan, kaya ma-courage talaga yun. The people who make the rules, Mr. Romel Mesa, know what they're talking about. Because that's the NCCA. That's like I said, itong sina Dr. Peralta, Professor Felipe De Leon, they studied the katutubo, and in fact, more than 5 years ang study ng isang katutubong artist bago sila masubmit for nomination. Mas matindi yung pagkikilatis ng Gawad Manlilikha ng Bayan awardees kaysa sa presidente. Oo. Ang presidente, ang kailangan mo lang edad, certain age, and can read and write. Kaya, yun lang. Don't presume na kung gusto ninyo yung isang tao makatanggap ng award, hindi siya binigyan ng award dahil pinersonal nila yung tao. Hindi po ganun yun. I would exhort you to look, basahin ninyo, kilalanin ninyo yung ibang Gawad Manlilikha ng Bayan awardees natin. Makikita nyo yung level of achievement na nire-require ng committee at ng NCCA. Bakit wala bang nag-nominate kay Wang Od for the Gawad Manlilikha? May mga popular nominations para sa kanya, pero sinabi ni Dr. Peralta hindi siya aabot sa criteria. Hindi siya aabot siya. Pero nandun na siya sa Gawad Manlilikha. Okay. So, parang community kasi yan sa kanya Community Award. Sa Gawad Manlilikha ng Bayan Awardee kasi as Attorney Ahmed had mentioned, pwedeng isang tao or pwedeng isang grupo na nagpo-practice ng traditional craft na yun. And by the way, ang Gawad Manlilikha ng Bayan Award requires the person to be able to teach. So kung hindi na kaya ng awardee na makapagturo at ipasa yung kanyang art or yung tradition niya o yung expertise niya, hindi po siya maidideklara kasi nasa batas po yun. Okay, but it's another thing for Filipinos as a nation
No, to Mr. honor Mesa, Wangod. they do not want the Filipinos to look conservative. We study the katutubo and in fact require certain schools to study the indigenous traditions of their region. That's part of the law. Walang basis yung Republic Act statement na ganyan. 10068. Walang basis yung sinasabing ganyan unless you have proof there. Pakita mo kung tanga yung mga tao sa NCCA. There is, well, of course, there is no presumption that matatalino ang nasa ahensya, kagaya ng Vice President. Hindi na natin pwedeng i-assume matalino siya. Pero itong mga nasa sa NCCA, dahil galing kami dyan, kaming dalawa ni Attorney Trixie, we know for a fact na yung mga taong yan are experts at the things that they do and the things that they say. Okay. Sige. Alright, but may press con? Anong press con to? In fact, one of the people who wrote the rules, not of the criteria in determining Gawad Manlilikha ng Bayan awardees, but the rules, the setup of the entire committee was me. Press con ni Attorney Glenn Chong ngayon. Pwede bang ipasok si Patrol number 3? Yes. Hello. Hi. Okay, Patrol number 3. Attorney Trixie, salamat. Katabi ko yung inyong laging guest sa... Namiss Yung namin. co-host, nawawala dito sa studio ngayon. Nahanap mo? Nahanap ko. Kaya ito, nilalive ko siya ngayon. Dahil dito panawagan niya ng Public Attorney's Office doon sa ginawang ng pagsingit ng ilang provision nitong si Senador Franklin Drilon at si Angara It's para true. mawala yung punto para doon sa kanilang forensic laboratory to Public Attorney's Office. Sir, live po tayo. Ayan, kausapin mo na yung sa DWIC. Ay, Attorney Glenn. Naku, boss, pasensya na, hindi kita na-text kasi Naligaw ka pala. Diretso na ako rito. Akala ko matapos ako ng maaga. Oo. Hindi pala. But anyway, at least nakapag-report kami dyan sa'yo sa program mo. Ito kasi, ang nangyari, nag-insert po sina Senators Angara at Drilon ng provision sa General Appropriations Act of 2021. Nakalagay po doon na walang pera na ibibigay sa PAO ang gagamiting pangsahod sa mga doktor ng Forensic Laboratory Division. So, ang understanding ko po dito is that this is an unconstitutional rider. It's an unconstitutional rider. It effectively dismissed the employees, the doctors of the Forensic Laboratory Division. Constructive dismissal. Wala po silang pinakitang rason doon sa inserted provision. Wala pong due process. So it is not only unconstitutional, it is illegal. Correct. Sinakay nila? Sinakay po nila. Sinakay nila, attorney. And then, ang problema nito is that it sets a very dangerous precedent. Correct. Kasi po, kahit sinong career public official, ay pwede na po nilang effectively dismiss, constructively dismiss, by not giving him salary. So, kahit sino pong director or basta career official, isisingit lang po nila sa budget na hindi pwedeng gamitin ang pera ng gobyerno para pangsahod sa director na ito, then that director or that public official becomes constructively dismissed without valid reason, without legal reason. Basta dinismiss ka lang without giving you money for salary. Yes. So it sets a very dangerous precedent at nananawagan po ang Public Attorney's Office at ako mismo I joined them na tutulan po natin itong klaseng itong pag-abuso ng legislative prerogative and power ng mga senador. Yeah. Tama yan, buti nandyan pala kayo. Andyan si Attorney Larry? Andito, Isa kanina pang kumakanta naligaw. doon kasi birthday din ngayon ni Dr. Erwin Erfi. Happy birthday po. Birthday din niya ngayong araw. Sila rin kumakanta pa ng happy birthday doon. Ayun. Tapos wala pala siyang sweldo next year. We will not allow that. We will fight for the Public Attorney's Office kasi alam ko malaki po ang tulong ng Forensic Laboratory Division sa mga biktima po ng digbaksa. Hindi na mangiyak-ngiyak na, umiiyak na po talaga yung mga nanay na mga batang nawalan ng mga nanay na magulang na nawalan po ng mga anak. And then ako mismo, I'm interested kasi
ang Public Attorney's Office, Forensic Laboratory Division, ang tumulong dito sa forensic examination sa bangkay ni Richard Santillan. O kasi, dinoktor ng Socolate medical legal, ang tawag ko talaga dyan, Socolate. Dinoktor niya yung kanyang autopsy report. Maraming ebidensya sa bangkay ni Richard, tinago niya. Subuti na lang, dumating yung Public Attorney's Office at lumabas yung katotohanan na tinorture si Richard. So, malaki din ang pasalamat ko talaga sa Public Attorney's Office. Isang text ko lang, tumugon agad sila. So, makikita mo yung nila, yung public service talaga ng Public Attorney's Office. Tama po. Opo. Ano po ang balak nyo, Attorney Ahmed po to, Attorney Glenn? Yes, Attorney Ahmed, yes, boss. Ano po ang balak? Magpa-file kayo ng kaso sa Korte Suprema? Ganito, unang-una, manawagan po muna tayo dito sa dalawang senador na ito na bawiin nila yung inserted provision na yon, yung insertion. Kasi yun ang pinakamadali. Opo. Pangalawa, kung ayaw nitong dalawa, manawagan po tayo sa Senate President na naig yung kanyang liderato, yung sense of leadership niya. Sino ba yung Senate President? Dalawa lang naman ito Dalawang senador lang naman ito, si Angara at si Drilon. Si Tito Sen ang kausapin natin. Kung ayaw din nila, andyan pa naman ng Pangulo. Pwedeng i-veto ng Pangulo ito. And I'm sure, Item. ang presidente, papanig sa sambayanan. Correct. Oo, especially kasi mga dilawan ito mga dilawan ito they are part of Accra Law at ang Accra Law ang abogado ng Sanofi Pastor. Ayun. But tingin nyo, this is a partisan move. It's partisan and monetary move. Partisan and financial move. Kasi may pera doon sa Sanofi Pastor Yung yung Dingvaxia vaccine. Yung Dingvaxia. Attorney Glenn, Yes. nasingit ito saan? Sa Senate version ng Sa Senate GA? version lang. Wala po yan sa Senate House. version pa. So, it passed to committee o paano to nasingit? I mean, hindi ba ito mahuhuli nung ano? Ganito po yan. Ang chairman kasi ng Senate Finance Committee ay si Senator Angara. Pwede doon niya siningit yun. Pero coincidence lang naman na Accra is the lawyer for the si Sonny Angara is not part of Accra. Yung tatay niya. No, the father is part of, his father was a founding member at a founder of Accra. I was talking about Drilon. So, coincidence Si Drilon is senior partner. Senior partner. Diba? Opo. Diba? Pero coincidence lang yun. Kayo naman. It just so happened. May iba pa ba silang relasyon? Wala na. May iba pa ba silang relasyon aside from that law firm and all that? Taga-UP silang dalawa, I think. So, pero yun, like I said, it's probably a coincidence. Magbabrad ba yan silang dalawa? Attorney Trixie. Yes. You are just being too diplomatic about it. Well, sa tingin ko naman, there is a legal basis for your objection. And I suppose they also have some legal justification for their actions. Then, tingnan natin kung ano ang mangyayari. Kung politically, the President will do something about that or the Senate President or sa batas, doon sa Korte Suprema, they will see that it is a rider and it is a justification at this time na kailangan nating ipagtanggol yung mga batang namatay. Wala nga tayo masyadong action dyan by way of laws. Ito pa, babawasan mo pa yung pagkakataon na mahanap ng ebidensya para ma-prosecute yung vindicate yung mga pagkamatay. Diba? Actually, Attorney Ahmed, you are correct. This is actually an act of obstruction of criminal prosecution. Merong power at saka merong mandate ang PAO na magkalap ng ebidensya para gamitin sa kanyang sa kanyang functions. Sa main mandate. Yes, which is to represent people in cases in courts. Indigent ones. Yes, and if this is part of that machine to do its job, it is wrong for Senate to remove funding for this very essential part of its job. Correct. Yes, that's correct. I agree. Parang parang PAO represents the poorest of the poor. Ito yung accused
in criminal Indigents. cases that would otherwise have no access to counsel. Ngayon, That's ang correct. nangyayari, yung impression ng mga tao is that justice goes to the rich kasi you can afford really good lawyers. Except, you can easily afford kami. Pero hindi the reason that it is called PAO and not Public Defender's Office is that it's not only for defense in criminal cases, but But for also in civil prosecution. cases and also in prosecution. That they will assist every person na indigent in cases, not only in defense in criminal cases. Kaya nga hindi yan siya Public Defender's Office. Public Attorney's Office ang tawag dyan. Yun. Ayan. Magbabalik ang tambayan. Atty. Salamat Glenn, po, will you Atty. still Glenn. be there? Kasama niyo pa ba si Patrol number 3? Oh, andito pa. Andito pa si Sir. Will you be back with us? Mag-break muna tayo. Meron pa bang sasabihan? Or kailangan ka na dyan? Kailangan na siya. Close. Pao Chief Bukang siya yata yung legal advisor ni Pao Chief Acosta. Dahil kanina sa press con, talagang siya yung madalas na tinatanong ni Attorney Acosta. Impressive. Totoo. Pero salamat Patrol number 3 ha. Naging landline ka pa namin. Okay, so no problem. Pasensya na. Yan naman public service nga ang sinasabi. Salamat po. Salamat po. Patrol Salamat. number 3. Pakiyakap na lang yung Okay. dalawa. Okay, balik sa inyong dalawa. Okay. Maraming salamat. Magbabalik ang tambayan ng oras natin. 12:32 ng tanghali. Tambayan sa DWIZ. Muli nating balikan. Tambayan sa DWIZ. Magbabalik ang tambayan kasama sa himpilan Attorney Awesome Ahmed Paglinawan. Ako po si Trixie Cruz Angeles. Wow! Oo nga pala, no? Wala pa lang ganon. Nabitin ako. Maraming salamat, Boss Winner. Pinaalala niyo na naman sa akin. So, sa kasalukuyan po, sagutin ko lang yung isang tanong. Ang sinasabi natin doon sa Gawad Manlilikha ng Bayan Awards, parati pong nire-review. So, kung kunwari, na-nominate ka this year, tapos hindi natuloy or hindi in-approve, pwede pa rin continuously i-nominate ninyo. Ganon din po sa national artist. Kunwari hindi nakapasa sa screening process, pwede naman po i-renominate. Unli po yan. May forever. Pwede niyong paulit-ulit. So, si Wang Od po, dati hindi siya kinoconsider. Malay nyo, baka ngayon with a new NCCA board, baka makonsider na naman siya. However, dun sa ilang pagkikilatis ng mga previous committees, may committee kasi yan bago yan pumunta sa board, hindi po siya pumapasa. However, inihikayat namin at hinihimok namin lahat ng mga tao na aralin po natin ibang mga net-declare na mga Gawad Manlilikha ng Bayan awardees. Among them, yung mga dream weavers po ng sa Lake Cebu, tsaka yung mat makers, tsaka mga pisyabit weavers po sa Sulu and Tawi-Tawi. Tawi-Tawi yung mga mat weavers, pisyabit po doon sa Meron din mga sa Sulu. mat weavers doon sa di ba, Bacolod Sulu. ba o sa Iloilo? Ano yan? Samar. Sa Samar. Sa Samar. Samar. Ibang klaseng Nasa mat weavers din Cueva yan pa sa yun. Basay. Sa Sa Basay. Basay, oh. Sa Basay. Samar ba yun? O Sa Basay. Basay. Yun? Sa ano ba yun? Is that in Leyte? Tacloban yan, Tacloban. Oh, yun. Sa Basay. Mat weavers ng Basay. Yan. Okay. Dun sa so maybe baka si Wang Od po But ma-declare it takes time. It takes time. It At saka, does. It takes there's time, no stopping the people of the Philippines later on to honor her without going through in another way. that route that national artist route. The people's manlilikha. Pwede rin gano'n, Pwede di ba? naman ganun. People's Ang artist, si problema. Ate Guy. Kung gagawan ba siya ng batas na para sa kanya lang, there you go. Pwede rin. In the meantime, Samar daw. Samar. So, yung pangyayari ngayon, updates dun sa Senado, nagpapresenta po ng panig nila ang ating government authorities, yung NICA, si General, National Monteagudo, Security si DJ. Advisor, Si Paalunan, si Hermogenes Hermogenes Esperon po Esperon. ang kumukumpas ngayon. Siya yung... May alam na pala yan siya ngayon? Because I remember Hermogenes, he is not the Ebdane guy. Ebdane was a bright person. This one is really a little slow.
So, controversial. Okay. Controversially slow. Ayan. So, pero, sa ngayon nakikita ko yung mga comments, yung iba, umiinit ang ulo kakanood dito sa Which one? Senate Sa Senate hearing. Yung Bakit? mga, What's going on there? Well, ako medyo naaantig ako kasi nga, nagtumestigo na ang ilang mga katutubo at ang sinasabi, yun nga, pinapasok sila, nire-recruit sila, nagiging kasapi sila sa NPA, yung mga schools. Ang nakakatawa dito, Jan, about that, the left would say na pinagtatanggol nila ang mga katutubo, ganito, ganyan, pinigbigyan nila ng boses at mukha, tapos when it is the tribesmen, or it is the members of the IP community complaining, who are saying all of these things, parang tinatanggalan na naman nila ng boses na hindi yan totoo, ginamit lang yan ng militar. Or worse, deadma lang. Yung ibig sabihin nito, mga to, walang talagang respeto sa sinasabi nila at may double standard pagdating sa usaping ganito. Now, why don't you just allow these people to speak without ascribing, without accusing them of being used, diba, by the military? Kasi they can talk. I mean, you have tried to show in the past na these people can have their own agency, they can have their own decisions relating to their lives and their community. Tapos ngayon, bigla niya sasabihin na, hindi totoo yan, ginamit lang yan ng mga sundalo. Wala ba kayong respeto sa agency, sa mind processes ng mga tao nito? Ng mga to, sa sariling talino. Pag may nagsasabi sila na hindi pabor sa inyo, sasabihin nyo na impluwensyahan sila ng militar without proving that. Diba? So, bastos itong ginagawa nila. Sabi ni Glenn Avengosa dito sa Facebook natin, why in spite of so many reports purporting the connections of these so-called makabayans, no case has been filed in any court of law? Hindi po totoo yan. Okay? And that is, of course, not the issue. Ang issue is na may gera na tayo against the NPA and they are being hunted down. So, itong mga to nagdadaldal, ito si Teddy Casino na walang kaalam-alam, na hindi nga siya kasali dito, dahil nobody is talking about you, Teddy Casino. Why do you want to insert yourself in every single space that you can see? Wala kaming pakialam sa'yo. Hindi ka na Secretary General ng bayan, hindi ka na Congressman ng bayan muna, wala ka ng silbi sa Pilipinas. Bakit mo pa sinisingit ang sarili mo? Okay, okay na. Doon sa sinasabi ko mga cases, nag-update po si Yusek Badoy kanina sa Senate hearing kung nakikinig kayo. Kasi ang kiniklaim ni Nery Colmenares is na-dismiss na daw po lahat ng mga kaso laban sa kanila. Lies. So, hindi po totoo yun kasi sabi ni Yusek Badoy, within the period that was allowed, naka-appeal po yung dismissal ng kaso na yun. So, it ain't over till the fat lady sings and hindi pa po kumakanta. Sinong fat lady? Sinong Colmenares? What are you talking about? You were talking about Colmenares. So, anyway, so yun yung natin. Yes, kinakasuhan po sila. Just because you haven't heard of it doesn't mean it doesn't exist. Diba? Magaling naman tayo sa Facebook. Furthermore, if a tree falls in the forest and nobody is around to hear it, they're dead. Exist? Diba? So, hindi. Kinakasuhan po sila. Pero yung iba, halimbawa, yung mga NPA na nakakainkwento ng AFP, hindi na po umaabot. Namamatay na sila. Namamatay na sila. Ngayon, yung sinasabi ninyo tungkol dito sa Makabayan Block, kasi nga, nire-require ng ating saligang batas, hindi po allowed ang guilt by association. At hindi rin naman sinasabi ng AFP strictly na, kayo, Makabayan Block, na NPA din kayo. Ang ginagawa ninyo is nagre-recruit kayo into your own organizations. Tapos from your organizations, tumatawid sila. Ngayon, sa ngayon kasi, merong plausible deniability itong mga makabayad people. Makabayan people. May plausible deniability. Sinasabi nila, nalingat lang ako, tumawid na sila, nag-NPA na. Yes. Ngayon, with the testimony kanina nung isang dating taga Gabriela, we can file more cases kasi direkta na yung link between Gabriela and the communist insurgency. Baka na-influensyahan din ng militar yan. Yan ang sasabihin nila. Itong mga ganitong klaseng testimony was not available before. So yung mga mere suspicion natin na ang makabayan people allegedly ay nagre-recruit direct
directly for the communist insurgency, wala tayong nexus, wala tayong evidence proving that link. Before. Now we do. Ngayon meron Okay? na. O ngayon. Uulitin ko, wala pong guilt by association. For Yes. instance, Congresswoman Colyamat Yung anak and niya, her daughter. namatay. Okay. Just because yung daughter nag-NPA doesn't mean yung nanay at magulang ay NPA din. Dati siguro, ngayon hindi na. Kasi may liga. Okay, nakita nyo ba yung nagrarally sa harap ng Senado? Yung Liga Independencia Pilipinas, yung Hands Off Our Children, yung meron pang isa pang grupo. Itong mga magulang ng mga na-recruit. O sasabihin ba natin na NPA sila? Well, Diba, si hindi? Kalyamat, miyembro ba siya nitong LIPI? Hindi siya miyembro. Hindi. Congresswoman na Member siya ng bayan. Bayan. Well, itong ganito halimbawa, namatay yung kanyang anak. Di siguro alam niya, pero hindi niya pwedeng pigilan yan dahil yun nga, may sariling isip yung mga yan. At they decided to do these things and therefore when they are brought to court, they will be punished for their own decisions. Ito lang, maganda itong sinabi ni Checks and Lines. Panganay na anak ni Kulyamat spilled the beans on his mother. So kita nyo, di natin pwedeng sabihin ngayon yung panganay NPA simply because kapatid niya NPA. Pero relevant si panganay dahil hindi siya sang-ayon sa ginagawa ng nanay at saka ng kapatid na bunso. Ano daw so ba ang valuable yung yung mga sinasabi niya. Well, unang-una nagpasalamat siya sa military dahil binaba yung bangkay ng kapatid niya. Salamat talaga doon. Oo, kasi dahil hindi na daw binuhat yun. Binuhat siya. Pababa kasi bundok yan eh. Tsaka may special pala. Nasa jungle. Oo. Siya lang ba namatay? Siya lang. Iniwan siya. Iniwan siya. Oo. Yan ang pinapakita nga nung spokes nung brigade. At sinasabi, alam mo hindi namin kailangan ibabayan yung bangkay. Pwede naman siyang ilibing doon. Kailangan ilibing lang yan doon sa Tapos lugar. siguro balikan na lang or isabihin sa pamilya kung saan siya hahanapin. Pero binaba nila para merong ibuburol, merong ililibing. Pero ang unang sinukli ng nanay, sigurado yan, itatahi-tahinin niyo to para sa red tagging. At saka bayani yung anak ko. Bayani siya para sa mga sa mga nanay niya. Hindi, bayani siya para sa grupo, sa NPA na pero yun nga, she was a criminal because she was involved in a rebellion. And therefore, bakit may bayani din naman yung mga katipuneros na mga kriminal at that time ng panahon ng Kastila. Pero nanalo sila. Itong NPA hindi pa nanalo. Wala pang panalo. So 50 mahigit na taon idiot, inutil yung leader nila. Ano nga dito is that yung mga hirit sa military na kinasangkapan yung bangkay, violation ng international humanitarian law kasi kinunan ng picture. Madam, nagre-reklamo ba kayo pag picture si Lenny pag nagbibigay siya ng ano? Okay. kung ganyan pala, nagreklamo ba to mga to when the policemen of the SAF 44 were videoed by their enemies and they were shot in front of the cameras. Di ba? Nakahiga na, binabaril pa, tinatanggalan ng sapat. Did you complain? Or do you only complain if it involves you? Kasi kung international customs law ito, international convention law ito, bakit hindi nyo hinihingi ito para sa lahat? Para sa mga sundalo na pinagpapatay ng mga to, at para sa mga civilian na pinagpapatay ng mga to, at hihingi lang kayo para sa mga miyembro ng mga to na napatay sa legitimate na gera na encounter. Edi katarantaduhan yung sinasabi ng international law. International humanitarian. Lumapit nga kayo dito. Usap tayo. Tignan natin sino sa atin ang magsalita kayo ng matino. At saka yung si Teddy kasi niya wala talaga yan. Taong yan. Wala siyang space dito. Sumisingit na parang gustong sumikat. Ay nako, tapos tirit-tirit sa luminous. Tapos, ay nako, Teddy, kasi nyo laos ka na. At bobo ka no sa simula nung naging bayan, section. Hanggang ngayon, bobo ka pa rin. Pero ang pinagkaiba, laos ka na. Wala ka ng dahilan. Itong si Teddy Pavibo. Wala naman nag-accuse sa kanya. Pero, dito siya. Bakit siya humihirit? Hindi naman siya leader ng grupo. Parang, pinag-uusapan ka ba namin? Humirit ka lang dyan. Kaya ka na ba? Parang si Kino to
Di ba? Pakit-pakit. Alam mo ano, umaangkin-angkin ka ng issues lang sa'yo. Hindi, wala ka naman kasing connection. O ay anong tawag sa'yo dyan? At tapos humihirit pa ng pistoks. Sino ka ba? Pistoks. Umamin ka muna kasi kung anong grupo ka and then you ask for all these things and then you daldal. Ng pistoks kung kasama ka dun sa isang kampo ng wala ka personality. I mean, literally and also in legal parlance. Laos na. Oh well. Kahit noon pa, nung sekdyan yan, inutil yung tao na yan. Kahit pa siya noon. Ang daming nag-visit sa kaduwagan yan. Duwag. Do tell. Oo nga naman. Magsalita ka, Teddy, kasi nakikita kita noon pa. May estudyante ako sa UP. Huwag kang style dyan. Kung makaporma ka, kala mo tapang mo, pero hindi mo kaya mamundok. Kung pwede yan siya doon, immersion, sama-sama doon, meeting sila doon. Gusto niya, humirit. Gusto niya sumali sa kasikatan. Pero wala naman siyang aksyon. Tsaka walang nag-accuse sa kanya na NPA siya Wala. What? Kaninong grupo ka ba kasama? Hindi ka na leader ng bayan. Hindi ka na congressman. Ano ka? Tambay. Jumakpat ka lang ngayon, Senate hearing. Suddenly, nakaupo ka doon. Poster ka, member ka ng bayan, pakit-pakit dyan. Ang legacy mo sa aktivista may kaduwagan. Duwag ka. Ay, nako. Moral of the lesson, di ba? If you're going to, be a... Magkaroon ka ng background naman. Hello? Correct. Be a general parlade in a sea of Teddy Casino. Hindi, ibig sabihin, si Commander Dantes, Barnabe Buscaino, yung talaga NPA yun. And he had personality and he ran for Senate and all these things. Ibig sabihin, no matter what happened to them after they surrendered and all that, they had balls, man. Ikaw, Teddy Casino, kahit na congressman ka noon, wala ka pa rin olats ka eh. Tawag sa'yo, ewan ko sa'yo. Tumakbo ba ng Senado tong si Teddy? Hindi. Si Choi ang tumakbo, no? Nery Colmenares. Si Nery naman, wala talagang background yan. Nahuli daw siya, panahon ni Marcos. Sino ba hindi nahuli? Ako rin eh. Sanggol pa ako noon, hinuli ako. Kasama kami doon sa mga hinakot na militar doon sa harap ng simbahan ng Tagum. Oo, di ba? Hinuli tayong lahat, Brad. Huwag ka style dyan. Puro pakit-pakit lang yan eh. Nung time ng Morong 44, ma-attend lang yan. Press con, intrigero, intrigahin ako, ganyan. Pero talaga, have you done anything that put your life in danger? Tips, para sa taong bayan, tanungin ka. Dito sa diskurso na ito, asan ka ba? Anong grupo ka? Kabila ka o sa o pampagulo ka, obscurantist ka lang dyan na you just obscure the situation. Yan ang ginagawa ni Teddy Casino eh. Meron. Siya yung siya yung mga tipong hanggang social media malinaw na ito ang batas, ito yung rebellion. Hinahabol ng batas sa rebellion, hihirit siya ng red tagging. Walang kwenta ka. Taong ito. Senado ba yung tinakbo ni Lisa Masa sa Tour Ocampo at Teddy Casino noong 2010? Senado ba tinakbo nila? I don't care. Hindi sila nanalo. Yung mga nagko-comment. Nanalo tama. Tumakbo yan sila and they didn't make a dent. 2013 midterm election. Panahon Gloria ay yun yung pinaghuhuli din silang lahat. Diba? Yun yung nagtago sila sa Kongreso. Nung congressman itong si Teddy Casino at may warrant of arrest para sa kanya, imbis na magpakulong, ay nagtago sa Kongreso. Ngayon, nag-lipstick. Di halata na tayo ngayon kung anong ugali ng taong to. Lakas ng loob, gumikayat ng kung ano-ano. Pinapabayaan yung umakyat yung mga bata sa bundok, sumalo ng bala para sa inyo. Kulong lang, di mo kaya, tago ka pa sa house. Sino nag-accuse sa'yo na nang-recruit ka, Teddy Casino? You are a loser. You cannot recruit anyone. But nagtago ka pa rin sa house. Ang difference natin dalawa, Teddy Casino, nung ako lumalaban, hindi ako takot. Nalalabas ako. Sundalo din naman kalaban mo nun. Sundalo din kalaban ko. Mga intel agencies din kalaban ko. Hinuhuli din nila ako. Pinikap ako ng isap 2 beses. Teddy Casino, wala. Hinarang ang kotse ko. Saan katutak ang death threat? Ano yung difference natin dalawa? Hindi ako tumigil. At saka hindi ako nagsumbong na, kawawa naman ako, inaapi ako ng military. Hindi ka kasi hindi ka kasi komunista.
Ay, no. Oo, pero pagkalabang ka ng sundalo, pero hindi ka kumansya, alam mo, Muslim ka. Ay, hindi, wala kang rights. Hindi kagaya nitong kay Teddy Casino na kahit hindi siya ang pinag-uusapan, ay may rights pa rin siya. Diba? Oh, humingi ng peace talks. Pisyabit na lang. Suntukan na lang kaya tayo, Teddy Casino. Diba? Ano bang sige. nagawa nitong taong to? Kung makaklaim ng mga achievements, yung achievements ng lahat ng wala mga namang komunista. achievements yan. Pero, Hello? paano mo, tignan natin kung tapakan nyo yung designer shoes niyan, tignan natin sinong iiyak. May invitation. Sige, tag team kayo ni Trillanes para maganda. Diba? The point here is, itong mga to, they act like crybabies kasi gusto nila, lahat pwede nilang gawin. Pwede nilang i-bash yung gobyerno, pero pag sila yung binash, kawawa naman kami, exactly our rights. I know exactly what they're doing. This is called obscurantism. They are obscuring the issue. They are just bungling everything para mawala na yung clarity ng single-mindedness ng Pilipino na nagsawa na kami sa NPA. Noon siguro may pag-asa kayo sa amin. Ngayon wala na. Kayo na rin yung problema. Itong itong PR debacle na anak ng miyembro ng bayan, kongresista ng bayan, ay napatay sa encounter, confirming na NPA siya. Hindi nila ma-deny yan. So anong hinihirit nila? Violation ng international humanitarian law, itong military natin. Sabihin natin. Pinatay daw nila anak ng kongresista. Ulol. Cold-blooded killing. What the hell? Nakaboots pa nga yun yung anak mo. Sinong niloloko ninyo? Ha? Sino rin na-attempt ninyo kumbinsihin? Yung media na in love sa inyo? Yung media na tumatanggap ng kung anik-anik? Well, we know that. Pero sabihin natin na you will succeed in this campaign na gamitin ang humanitarian law. NPA pa rin yun, anak nyo. Di ba? Bakit mawawala? Mabubura yung lahat ng yon? Ibig sabihin, there is an insurgency and it is being pursued by the government, and the issues that are surrounding that thing are just really stuff put there by people who are too cowardly to take sides. They are just obscuring stuff. Yung sinasabi ninyong they are in the act of committing a crime. Diba? This is a communist terrorist group. Let's just get rid of everything else and get back to that label, terrorist. Declared by so many countries, declared by our own president. Bagal lang ng ating Sino bang hinuli? Sino bang hiniradtag at hinuli? Sino? Magpakita kayo dito. Gagawin ninyong ibang issue na somehow, while these people were committing a crime and get killed in the process, somehow kasalanan pa rin ng gobyerno? Habang Seriously? sinasabi niyo red tagging. Pero sa likod niyan, hindi niyo nakikita na inaamin niyo na may rebellion, and that is what the law really cares about, not you. Pakialam namin sa red tagging dyan. The crime of rebellion. Tapos hihirit kayong cold-blooded killing nitong batang to. Ay, nako. That cold-blooded killing was of a kid carrying a bushmaster. Tigilan niyo ako. Diba? She was shooting ba, and the only reason that she got killed, hindi sana yan mapapatay. Pwede namang hulihin siya. Hiniwan siya ng mga kasama niya. And that is the kind of group that is involved here. Na they're willing to leave behind somebody they recruited, a kid, 22 years old. Anak ng isang kongresista, iniwan nila sa bundok to get killed. That's the kind of human beings this kid was with. Well, if you are talking about international humanitarian law, you ask that group that left her there. Yan. International humanitarian law violation, anak ng... Yan yung ugali ng duwag. Terrorism is a crime against humanity. That's like the heaviest accusation anyone can make against another. You are a monster. Okay, that's what it says. International law says you are a monster. But your crime is against humanity, and all you can do is point fingers at the military allegedly for the dread tagging, for manhandling or for twisting the arms of the people na nagtestigo laban sa inyo. Bakit di na pwedeng magtestigo mga tao? There is no truth about you. So ano kayo? If you do not if there is nothing that is true or false about the NPA and all these people that serve the NPA outside of the NPA,
Kung walang true or false statement about that, then it shouldn't exist. But it exists. They die in an encounter. So, tigilan nyo nga. Ito, kasi nyo tumigil ka na. Kung magsalita ka ng may laman. Yung may argumento, wag yung katarantaduhan na sinasabi mo. Okay. Dahil wala kang The final word, sabi ni Detective Defective, does war demand human rights? Actually, yes. There are rules to war. They're called the Geneva Conventions, also known under the body of laws called the International Humanitarian That only Laws. applies to warring states. Actually, hindi na. It applies to conflicts. Bago na yung rule. However, we are not at war with the CPP-NPA. They are at war with humanity. Once they became a terrorist group, they are now considered the enemy of all humanity. We're not at war. We're just cleaning up the garbage. Ano na ba sila? Prescribed na ba sila? Hindi pa. Lapit na. Pero may declaration dun sa executive at saka waiting tayo dun sa RTC. Maraming salamat dun sa pagsubaybay sa Tambayan ngayong araw na ito. Ang Tambayanan, susunod na programa in the Heart of Business with Ms. Marupa Hatisani and Mr. Lito Gagni. On behalf of Attorney Osam Ahmed Paglinawan, magbabalik kami bukas on Karambola and Tambayan with Attorney Nick Nangit. Ako po si Trixie Cruz Angeles. Tambayan sa DWIZ.